Who is the strictest? Happy birthday to you. Ako na magregalo na eh. Happy birthday. Happy birthday to you. What's up mga bay? Today is our Naila's birthday. Dili na ko siya maangkon nga ako alang nga Naila. Kay daghan ang nanag-iya sa iyaha. What I'm trying to say is, from my friends and my colleague, my sister's friend and colleagues, ang tawag sa iyaha kay Naila or Nanay. Pero thankful kay ko, kay silang tanan, giila siya nga ilahang ikaduhang inahan. Ha? Jaging ta? Dili na ako malimtan kay Nanay. Siya ang second mom na namo. Sige mamitambay sa ilang balay. O kanang every time namin ito, expected yun na amilamian na pagkaon yan ng Nanay. Nay, happy birthday. Tatagaan pagkaon. Taas na panahon sa Ginoo, basta na panglawas. Daghan na maakong blessing. Enjoy your day. We love you. Happy birthday. Kaya itong ipatukod ng balayan na. Birthday naman ni mo na eh. Ang samay mo ang gustong regalo si mong birthday na eh. Ha? Ngayon dito sila hali eh. Kasi deg na yung mga hatag di eh. Just love to explore. La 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 la. By the way, that was a song from Kyra. Naatay lain-laing experience sa ato ang nanay. I mean, sa ako lahi, sa akong ate lahi, sa inyo lahi pod. And lahi-lahi taog pagdawat, sa kung giunsa ta nila pagpadako. But believe me or not, in times of trouble, sakit man paminawon ang ilahang mga tambag sa tua, maunay ikaayo nato. Hello Nay, bago tanan ay ginabati na ako ang pinakasiksi na Naila na akong nakita. Nay, salamat kayo sa tanan, sa mga pagpayo, ang paglabay ni Munog Chinilas, pagpangasaba o tanan, dili man lang sa kadaot na ako, kundi para sa kabubuti. Salamat kayo sa tanan Nay, ayaw pagbago, pirmi magkatawa. Dalangin ko sa Ama ay more blessings to come. Isa sa paborito ni Naila ang mag-uban ang tibuok pamilya nga hapsay ug malinawon, labaw na sa pagpangaon. Tara, mga unta. Ang lahat buong galang naming hinihiling sa pangalan lamang ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Happy birthday to you. Sige, ikaw, abri na ang gift na mo, Nay. Nay, sige na, larga. Sige na. Hindi mo alam? Hindi mo alam? Okay. Baliktad! Nasa agdana. Ang dadal! Naman, ang bakang bulingit. Long, medyo may ano ka lagi dito, Long. Mukhang tao ka lagi dito, Long. Today is your birthday. I wish na maging masaya ka sa araw na to. Keep smiling, Nanay. Wish ko sa iyo na bigyan ka pa ng malusog na pangangatawan. Maging masaya ka sa araw na to.
Marami kami natutunan sa iyo, Nanay. Pinapangaralan mo kami, sinisurmunan mo rin kami. The most thing na hindi ko makakalimutan sa araw-araw na naririnig ko sa iyo is yung naglalambing ka sa amin. Yung inutusan mo ako nung nak, timplahera ko kapinak, palangga aragog ko nak. Hinalagi ko ninyo palangga agog ko ninyo nak. Mo na permintihan, dili na ko makalimutan sa inyo. Ha? Mad, kailan ka mag-vlog ulit? Ha? Ano? Hindi ako, pati na ako makakalag na yun, lobat. Lobat? Oo. Yung? Ano ang gusto mong sabihin kay Naila? Sabihin mo kay Naila. Happy birthday! Ha? Happy birthday! Ano pa? Dapat lagyan mo ng message. L-O-V-E. Ano? L-O-V Milo? A lot of fun happens pag mag-uban ng tibuok pamilya. Kasi, ang among Naila, malipay yun nga tao. Og malipay magtanaw sa imuha nga nalipay ka. Dili na ko malimtan, year 2015, it was my birthday. Early in the morning, kukwento lang ako sa inyo, kanang feeling ni mo nga, katugon pa kayo ka, and di pa ka gusto mo mata, and then, naay mo gunit sa imong ulo habang gahigda ka, saying sweet things, and whisper, I love you na, happy birthday. Diba? How sweet it is to be loved by your mom. Tanawo na to ang mga ni-greet sa iya. Hi, Nay. Happy birthday to you. Momo mo. Love you. Hi, Nanay. Happy birthday. Muli na, happy birthday sa'yo. Happy birthday. And I love you. Happy birthday, Nanay! We love you. We love you! Mwah! Kay mga greeting sa imo sa kuan ba sa Facebook kung saan mga sulti nila. Thank you to all of you. Salamat sa lahat-lahat. Happy kasi yung mga kuan naman eh. Enjoy! Kalipay ni Naila ang makita ang success sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Maddox is making a vlog now. And pirmi nagaingon si Naila nga si Maddox mahimong great vlogger in the future. Si Kyra na ay bright future in singing. And every day, gina-play ni Naila ang iyang music video or ang iyang own composition 3 to 5 times. Crocodile Park, let's go! Daddy, say hi to the camera. Hi, Papa. Hi, Naila. Hi, Tylo. Hi, Tylo. Hi, Naila. Ano yung problema? Hi, guys. Welcome back to our YouTube channel. We decided to film our... Today is not tomorrow, and tomorrow is gonna be another day. Thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I'm about to do. Show your love. Pinan mo ka panay, pinan mo ka tuig mag-asawa tay ni tatay nay. Plus siya isa ka tuig. Ha? Plus isa ka tuig ni ate. Ito ko 52 na. Akong 27 pag ito.
35 siya, 36. Labay dito sa kwan, sa bata-bata kang tindog. Ginagawa mo. Pag dinam. Basta may sikreto sa kuan ay sa forever nga marriage be. Si Tadaw daw pangutan. Kaya sa may sikreto sa forever nga marriage be. Basta ba? Ha? Wala yung forever? Wala na, forever. Who is the strictest? Who is the most reasonable? Who can you con easiest? Who is street smart? Who is book smart? Who's a better cook? Who's a better driver? Who's funnier? Who is more laid back? Who spends the most money? Who most likely did drugs in high school? Who makes the decisions? Who wears the pants? I-close mo na ang vlog ni Papang ba? Close mo na natin yung vlog ni Papang Mads mo. Ikaw mag-close. Sabihin mo. Ikaw magsalita. Hindi ko magsalita. Dito ka. Dapat sabihin mo, tara. Tara. Alright, humanon na to ang atong video karon. Hope you like this video. Hit the like button, hit the like button ngayon. Sa mga wala pa naka-subscribe, subscribe sa channel. Again guys, pagbilin may istorya sa inyo ha, gamay lang ang kinabuhing gihatag sa ato abo sa Enigma ta. Tara! Hi, my name is Kara and this is Sais. I'm a mom of 4 different species. La la la. Nelson! Steven! MJ! Well, darling, this is chaos.